pating na ang mismong tumalon papasok sa isang maliit na bangka sa Estados Unidos. Tinatake naman kaya ng pating ang mga nakasakay sa bangka? Ay nako, malalaman po natin yan mula sa mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki Alagao Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Huwebes. December 2024 inflation rate ng Pilipinas posibleng pumalo pa sa 2.6%. Ayon po yan sa isang ekonomista. Mga ospital naka-cold white hanggang January 6, 2025. Russia inakusahan ang Moldova na nagpaplano ng military operation. 1,500 preso sa Mozambique umeskapo sa kulungan sa gitna ng kaguluhan. At silipin natin ang features ng AI Smart Guide Dog para sa mga visually impaired persons. Posibleng pumalo ang inflation rate ng Pilipinas sa December 2024 sa 2.6%. Ayon po yan sa projection ng ekonomista na si Michael Ricafort. Pasok ang inflation forecast ni Rikki sa target inflation rate ng gobyerno na 2 hanggang 4%. Higit na ekonomista, may ambag sa projected inflation rate ang pagbaba ng presyo ng bigas at presyo ng mga bilihin sa buong mundo. Nakita naman ang pagbaba sa presyo ng bigas kasunod ng implementasyon ng Executive Order No. 62 na naglalayong bawasan ng taripa sa inaangkat na bigas mula 35% hanggang 15%. Dito naapektuhan ang rise inflation ng Pilipinas at bumaba ito mula 22.5% noong June hanggang 5.1% noong November. Inaasahan din ni Rikki na posibleng sumampa sa paligid ng 2% na antas ang inflation ng bansa hanggang sa unang bahagi ng 2025. Halos nasa 70 na ang naitalang firecracker-related injuries ng Department of Health ngayong holiday season. Batay sa pinakahuling update ng Health Department, nitong kaninang alas 6 ng umaga, ngayong araw ng December 26, pumalo na sa 69 ang naging biktima ng naturang insidente. Anila, 58 sa mga biktima ay nasa edad na 19 pababa at ang natitirang 11 ay nasa edad 20 pataas. Mula sa 69 na biktima ng firecracker-related injuries, 51 sa mga ito o 71% ay active user ng paputok. Patuloy pa rin ang paalala ng Health Department na huwag nang gumamit ng paputok sa pagsalubong ng bagong taon. Anila, pwede naman gumamit ng alternatibong pampaingay katulad ng torotot at tambol. Higit 40 road accidents naman ang naitala ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA mula December 24 hanggang 25, 2024. Kasama sa tala ng MMDA ang mga nasugatang driver at pasahero mula sa 18 road accidents. 3 motorsiklo naman ang nasangkot sa hit and run accident sa Quezon City. Higit sa mga aksidente sa kalsada ay kasama sa ulat ng ahensya ang side swiping, multiple collisions, rear end crashes at iba pang mga insidente. Nakataas po ang code white sa lahat ng ospital mula noong December 21 hanggang January 6 bilang paghahanda yan sa health emergencies ngayong holiday season. Ibig sabihin, lahat ng mga health workers katulad ng general and orthopedic surgeons, anesthesiologists, internists, operating room nurses at iba pa na naka-duty sa ospital ay dapat handa para umaksyon sa mga medical emergency sa anumang pagkakataon. Sa ilalim ng Code White Alert, lahat ng operation center ng mga ospital ay dapat umugnay ng kanilang responses sa DOH, regional and central offices. Sinabi naman ni Health Assistant Secretary Albert Dominguez
Linggo. Ang naturang hakbang ay para masigurong may mga kaukulang manggagamot at nurses na re-responde sa oras na may biktimang dinala sa mga pagamutan para sa medikal na atensyon. Bahagi rin ito ng kanilang paghahanda na matiyak na may sapat na supplies sa mga ospital dahil sa karaniwang tumataas na kaso sa ganitong panahon. Naku, matatanggap na po ng mga kasambahay ang aumento sa sweldo nila sa susunod na buwan. Inaprubahan na kasi ng National Wages Productivity Board Commission ang wage order na inisyu ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board National Capital Region na 500 pesos na buwan ang taas sa sahod sa mga kasambahay sa rehiyon. Ibig sabihin, aabot na sa 7,000 piso ang kanilang sahod. Samantala, pinagtibay rin ng NPWC ang wage order na inisyu ng RTWPB Region 10 na 1,000 wage increase sa mga kasambahay doon. Mula rito ay papalo naman sa 6,000 piso ang kanilang monthly wage. Patuloy pa rin ang pamamaga at volcanic activity ng Bulkang Kanlaon sa Negros Islands. Batay sa datos ng PHIVOLCS, 2 beses na muling nagbuga ng abo ang bulkan sa kalipas na 24 oras. Tumagal ito ng hanggang sa higit 1 oras. Higit pa rito ay nagkaroon din ng 20 volcanic earthquakes, kabilang na ang 7 volcanic tremors. Naglabas din ang bulkan ng 6,014 na tonelada ng sulfur dioxide sa nakalipas na 24 oras. Bukod pa rito ay naitala rin ng PHIVOLCS ang 400 metrong taas ng makapal na pagsingaw sa naturang bulkan. Magsisilbing collaborating counsel si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kasong impeachment ng anak niyang si Vice President Sara Duterte. Sinabi ng bise na tumanggi siyang tumanggap ng pinansyal na tulong mula sa kanyang ama para sa kanyang mga kakaharaping kaso. Ngunit pumayag naman siya anyang maging bahagi ang dating Pangulo sa kanyang defense team. Bukod sa kasong impeachment, handa rin si dating Pangulong Rodrigo Duterte na tulungan si VP Sara sa mga criminal cases na posibleng isampa laban sa vice-presidente, gaya ng umano'y grave threats at paglabag sa anti-terrorism law. Ayon sa bise, hinahanda na rin ng kanyang ama ang mga dokumento sa IBP. Samantala, nananatiling kumpiyansa si VP Sara na wala siyang nilabag na anumang batas at handaan niya ang kanyang legal team na harapin ang mga kasong maaaring isampa laban sa kanya. Susunod, ilang opisyales sa Vietnam kinasuhan ng bribery. Ukrainian President Volodymyr Zelensky kinondena ang December 25 salvo ng Russia. At Russia, inakusahan ng Moldova na nagpaplano ng military operation laban sa kanilang bansa. Mga detalye po ng mga balitang yan at iba pa sa pagbabalik na mata ng Agila International.
Let's get ready for the Net25 New Year Countdown! Handa rin ba kayong manalo ng iba't ibang papremyo? Sali lang kayo! Una, mag-register online sa net25.com at sundin lang ang mga hakbang na kailangang gawin. Tapos, simula 10 p.m. ng December 31 hanggang 1 a.m. ng January 1, 2025, i-ready ang inyong phone camera at abangan ang paglipad ng Agila sa New Year Countdown Special. Mag-selfie kasama ang Agila na mapapanood sa inyong TV at ipadala ito agad sa website kung saan ka nag-register. Net25 will electronically raffle all qualified selfies at ipapaalam namin ang mga nanalo sa Love, Tony Pet, and Everything. Kada umaga, ASPN sa Ganang Mamamayan at Mata ng Agila Primetime. Let's win together sa darating na 2025 Countdown sa Net25. For the Net25 New Year Countdown. Handa rin ba kayong manalo ng iba't ibang papremyo? Sali lang kayo! Una, mag-register online sa net25.com at sundin lang ang mga hakbang na kailangang gawin. Tapos, simula 10 p.m. ng December 31 hanggang 1 a.m. ng January 1, 2025, i-ready ang inyong phone camera at abangan ang paglipad ng Agila sa New Year Countdown Special. Mag-selfie kasama ang Agila na mapapanood sa inyong TV at ipadala ito agad sa website kung saan ka nag-register. Net25 will electronically raffle all qualified selfies at ipapaalam namin ang mga nanalo sa Love, Tony Pet, and Everything. Kada umaga, ASPN sa Ganang Mamamayan at Mata ng Agila Primetime. Let's win together sa darating na 2025 Countdown sa Net25. Nahaharap ngayon sa isang iskandalo ang 17 opisyal ng Vietnamese government. Ito ay matapos lumabas sa isang investigasyon na ginamit umano nila ang kanilang pwesto upang tumanggap ng suhol kapalit ng mga repatriation flights noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Kabilang sa mga nililitis ngayon sa korte ay mga opisyal ng Transport Ministry at provincial offices. Sangkot din ang ilang empleyado ng isang travel company. Ayon kay Tran Tung, dating opisyal ng Thai Nguyen Province, tumanggap siya ng $300,000 para ayusin ang mga pasilidad sa quarantine. Sinabi niya sa korte na ginawa niya ito dahil nais niyang kumita ng malaking pera. Lumabas din sa investigasyon na umaktong middlemen ang mga sospek upang ayusin ang mga papeles ng mga nais umuwi ng Vietnam kasama o sa kabila ng matinding COVID lockdown noon. Bukod sa kasong bribery, nahaharap din ang mga sospek sa kasong pang-abuso sa kapangyarihan at pagtatago ng mga kriminal. Sa ilalim ng Decree 147, dapat i-verify ng lahat ng tech giants na may business operations sa Vietnam, kagaya na lamang ng Facebook at TikTok, ang mga identities ng kanilang social media users at dapat ding ipasa ng tech giants ang mga datos na ito sa gobyerno. Ilan sa mga detalyeng kailangang ibigay ng mga social media sites ay mga phone numbers, kumpletong pangalan at araw ng kapanganakan ng mga users. Nakasaad din sa Decree 147 na kailangang alisin ng tech giants ang anumang content na itinuturing ng Vietnam na iligal sa loob ng 24 oras. Ayon sa ilang miyembro ng publiko, ang bagong internet law sa Vietnam ay isang pag-atake nila sa kalayaang magpahayag. Kinundi na rin ng Estados Unidos, European Union at mga internet freedom advocates ang Decree 147 ng Vietnam dahil ginagayaan nila ng nasabing batas ang censorship ng China pagdating sa internet. Sa kabila ng $295 million deal sa pagitan ng Estados Unidos at Taiwan ukol sa pagbili ng Taipei ng mga armas sa Washington ay mariing sinabi ng Beijing na magpapatuloy pa rin ang unification ng China.
Nagbabala rin sa State Council Taiwan Affairs Office spokesman Chen Binhua na ang issue ng Taiwan ay isang internal affairs ng China na hindi dapat pinanghihimasukan ng mga dayuhan. Ang pagtatangkaan niya ng Amerika na suplayan ng mga armas ng Taiwan ay lubhang pakikialam sa internal affairs ng China at ito ay isang paglabagan niya sa One China Principle maging sa 3 joint communiques na pinagkasunduan ng Beijing at Washington. 现在请大家提问。严重违反一个中国原则和中美3个联合公报规定，向台独分裂势力发出严重错误信号，给台海和平稳定造成严重损害。我们对此表示强烈不满和坚决反对。董事会制度。 Nagbabala ang Taiwan Ministry of Defense ukol sa magiging malaking dagok sa seguridad na bansa na idudulot ng bago nitong batas. Kamakailan lamang ay nagpasa ang opposition party ng Taiwan ng batas na magre-resulta sa pagtapyas ng halos 80 billion new Taiwan dollar sa kanilang pondo para sa national defense. Kinakaharap nila ito sa harap ng pagtaas naman ng tensyon sa Taiwan Strait buhat ng pagpapadala ng China na mas malaking hukbo sa naturang katubigan. Inanunsyo ng opposition party ng Taiwan ang kanilang pagpasa ng reallocated budget na mapupunta naman sa mga lokal na tanggapan ng bansa. Sa isang pahayag ay sinabi ni Taiwanese Defense Ministry na kakailanganin nilang bawasan ng 28% ang kanilang defense spending plan para sa susunod na taon. Nagsagawa ang Taiwan ng tabletop war game simulation sa plano nito sakaling dumating ang pagkakataong magsimula ng gulo ang Chinese military. Sa unang pagkakataon ay nakilahok sa naturang war game simulation ng iba't ibang opisyal na parte ng central at local government ng bansa sa harap ng mga panibagong banta ng Chinese People's Liberation Army o PLA. Ang naturang war game simulation ay ginawa sa Presidential Office sa Taipei na pinangunahan naman ni Vice President Xiao B. Kim at National Security Council Secretary General Joseph Wu. Saklaw ng naturang ehersisyo ang pagtugon ng Taipei sa high-intensity gray zone warfare tactics ng China, pati na rin ang pag-obserba sa response readiness ng iba't ibang opisyal ng Taiwan sa panahon na umakyat na sa level ng sagupaan sa mismong lupa ng Taiwan ang labanan. Tinawag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na hindi makatao ang ginawang paglunsad ng Russia ng atake sa kanilang energy infrastructure ng December 25. Дорогий народе, сьогодні дуже особливий вечір. Наша велика українська сім'я не може відзначати його повною мірою так, як хотілося б. Так, як це має бути. Не всі з нас вдома, на жаль. Не у всіх, на жаль, є дім. І не всі, на жаль, з нами. Однак, попри всі біди, які приніс ворог, йому не вдалося захопити або знищити головне – наші серця. Світло всередині нас, віру в добро і милосердя, людину всередині кожного з нас. Mayroong 184 missiles ang pinalipad ng Russia sa pag-atake kung saan marami sa mga ito ang kanilang napabagsak. Una nang sinabi ng Russia na naging matagumpay ang kanilang ginawang pag-atake. At dahil po sa nasabing atake ay nawala ng supply ng kuryente sa capital city na Kyiv. Itinuturing ng Ukraine na ito na ang pang-13 pag-atake ng Russia sa kanilang energy sector ngayong taon. Pagtitiyak naman ni Zelensky na ang ginawang pag-atake ng Russia ay hindi sisira sa tradisyon ng mga mamamayan nila na magdiwang ng kanilang holiday. Dahil dito ay nanawagan na rin ito sa mga kaalyadong bansang bilisan ang pagbibigay ng tulong militar sa kanila para tuluyang malabanan ang nasabing pag-atake ng Russia. Ми не втратили своїх цінностей, і тому сьогодні ми вшановуємо всіх, хто віддав життя, захищаючи нас. Ми молимось сьогодні за всіх, хто на фронті, щоб повернулись живими, за всіх, хто в полоні, щоб повернулись додому, за всіх, кого Росія загнала в окупацію, всіх, кого змусила поїхати, всі, кому непросто,
непросто, але вони не втратили Україну в собі, а отже, їх ніколи не втратить Україна. А тому, де б ми сьогодні не знаходились, ми сьогодні пліч-опліч. Ми не загубимось наживо чи подумки, ми привітаємо один одного. Подзвонимо батькам, поцілуємо дітей, обіймемо рідних, згадаємо своїх. Наживо, на відстані чи в душі українці сьогодні разом. І допоки ми це робимо, у зла немає шансів. Samantala, inakusahan ng Russia ang Moldova na nagpaplano ng isang military operation laban sa kanila. Ни у кого не должно быть сомнений в том, что Россия будет адекватно реагировать на любые провокации и обеспечивать защиту находящихся в Приднестровье своих граждан, миротворческого контингента, военнослужащих оперативной группы российских войск и военных складов в населенных пунктах Колбасно. Любые действия, представляющие угрозу их безопасности, будут рассматриваться в соответствии с международным правом как нападение на Российскую Федерацию. Ukraine is fighting today to keep all of us safe, to keep Europe safe. It needs our support. Europe, all of us. Inakusahan ng Russian intelligence agency si Moldovan President Maya Sandu na nagbabalak na isang military operation sa teritoryo ng Transnistria na matatagpuan sa pagitan ng Moldova at Ukraine. Itong mga pahayag nito ay inilabas ng Moscow kasunod ng panunumpa ni Sandu sa kanyang pangalawang termino bilang Pangulo. Sinabi rin ng Russian Foreign Affairs na ginagamit ng NATO ang bansa ng Moldova bilang imbakan ng armas ng Ukraine. Наряду с перевооружением Молдавии предпринимаются усилия по ее превращению буквально в логистическую базу для снабжения ВСУ. Вот для чего все это нужно. Это нужно не гражданам Молдавии, это Западу нужно, натовцам. И значительное финансирование выделяется странам НАТО на модернизацию военной и транспортно-логистической инфраструктуры Молдавии. Hinikayat naman ng Moscow ang mga mamamayan ng Moldova na magsalita laban sa kagustuhan ng gobyerno na maging kaalyado ng NATO. Sinabi nilang magiging mainam para sa interes ng mga mamamayan ng naturang bansa na maging impartial sa mga kaganapan sa kanilang rehiyon. Методичка старая. В попытках оправдать курс на сближение с Альянсом руководство Молдавии как мантру повторяет, что нейтральный статус якобы не способен защитить страну. Договорились уже до заявления, что только вступление в НАТО может обеспечить безопасность республики. Но методичка старая, слова утвержденные, ноты те же. Такой подход не разделяет, правда, большинство граждан Молдавии. Посмотрите, по результатам опросов более 60% жителей республики убеждены, что лучший инструмент сохранения военно-политической стабильности – это нейтралитет. Более 70% выступают против вступления страны в НАТО. Nababahala naman ang ibang mga eksperto dahil may posibilidad na magsagawa ang Russia ng isang false flag attack na maaaring magresulta sa pagbawi ng Russia sa teritoryo ng Transnistria upang mahirapang lalo ang Ukraine sa digmaan ng dalawang kampo. Ang isang false flag attack ay ang pag-atake ng isang bansa sa isang teritoryo ayon sa kanilang nakalap at inilabas na impormasyon kung saan ang ginagamit nilang basehan para sa kanilang pagsasagawa ng pag-atake ay ang controlled narrative na kanilang inilabas sa publiko. Sa ngayon ay kinikilala ng international community na bahagi ng teritoryo ng Moldova ang Transnistria, ngunit kasalukuyang nakadestino doon ang nasa 1,500 soldiers ng Russia, pati na rin ang kanilang combust na ammunition depot. Хотел бы напомнить, что в конце 2021 года Россия настаивала на надежных юридических гарантиях безопасности, исключающих продвижение НАТО на восток и принятие в блок бывших республик Советского Союза. В полной мере это требование относилось и к Молдавии. Мы видим, что желание Альянса вплотную приблизиться к нашим границам путем поглощения освоения Украины, а теперь еще и Молдавии, остается неизменным, как и курс на нанесение России, как они это формулируют, стратегического поражения. Этим планом не суждено сбыться. Объективные тенденции по формированию новой модели мироустройства, оставшемуся в меньшинстве Западу, переломить не удастся.
Aminado naman po ang mga lider ng tatlong bansa ng NATO na hindi kayang depensahan ng alyansa ang Europa laban sa puwersa ni Russian President Vladimir Putin kung wala ang Estados Unidos. Sinabi ni Latvian President Edgar Rinkevich na malinaw na hindi pa handa ang NATO sa pakikidigma kay Putin at hindi rin anya maaaring laging dapat umaasa sa Estados Unidos ang NATO para sa sitwasyon ng Europa. Nanawagan naman si Estonian Prime Minister Kristen Michal na palakasin ng NATO ang kakayanan nitong ipagtanggol ang sarili dahil sa banta ng Russia. Hinimok din ng Latvia, Estonia at Finland ang NATO na itigil na ang walang katapusang pagtatalo kung paano haharapin ang Russia. May mga umuugong na balitang iiwanan na umano ng Estados Unidos at NATO sa oras na umupo sa White House si President-elect Donald Trump. Subalit, naniniwala naman si Finland President Alexander Stubb na hindi magwi-withdraw ang US sa NATO. Anya, may vested interest ang Estados Unidos sa pananatiling kabahagi ng Europa. Patay ang nasa 46 na katao matapos ang ginawang airstrike ng Pakistan sa Afghanistan. Ayon sa Taliban na siyang namumuno ng Afghanistan na kabilang sa mga nasawi ay mga bata at babae. Tiniyak naman ni Deputy Spokesman Hamdullah Fitrat na sila ay gaganti sa ginawang airstrike na naganap sa Paktika Province. Pinatatawag na ng Foreign Office ng Afghanistan ang Head of Mission ng Pakistan sa Kabul para pagpaliwanagin at maghain ang protesta. Samantala, nakalabas na ng pagamutan si former US President Bill Clinton. Itong Lunes ay itinakbo sa MedStar Georgetown University Hospital ang 78-year-old na si Clinton matapos itong magpakita ng sintomas ng trangkaso. Sinabi ng kanyang tagapagsalitang si Angel Urina na naging maganda ang mga resulta ng mga medical tests ng dating Pangulo. Pinasalamatan nito ang nagparating ng pagbati para sa kanyang kalusugan at mga nagpaabot ng abala para sa agarang pagpapagaling ng dating Pangulo. Ang ika-42 US President mula taong 1993 hanggang 2001 ay dumanas na at nagkaroon na rin ng mga problema sa puso noon. Noong taong 2004, sa edad ng 58, siya ay sumailalim na sa isang quadruple bypass surgery matapos na makita ng doctors ng senyales ng extensive congenital heart disease. Matapos naman ng 10 taon ay nakitaan siya ng pagbara sa kanyang major artery kaya ito ay binuksan matapos na makaranas ang dating Pangulo ng paninikip ng dibdib. Pinagdaan ni US President Joe Biden ang panukalang batas para ideklara ang bald eagle bilang opisyal na pambansang ibon ng Estados Unidos. Ang bald eagle ay kilala sa itsura nito na puting ulo, dilaw na tuka at kayumangging katawan. Taong 1782 pa lamang ay ginagamit ang bald eagle bilang bahagi ng Great Seal ng Estados Unidos at makaraan ng 242 years ay sa wakas, opisyal na itong kinilala ng Amerika bilang national bird nito. Susunod, major prison break naganap sa Mozambique. Japan Airlines nakaranas ng cyber attack. And Smart Guide Dog para sa mga visually impaired inilabas na. Mga detalye pa rin ng mga balitang yan at iba pa mga balita sa pagbabalik na Mata ng Agila International. Join us as we welcome 2025 in style. Live performances, exclusive stars, and a countdown like no other.
Don't miss the New Year's countdown on December 31, starts at 9 p.m. live on Net25. Net25 New Year Countdown is presented by Brave Connective, where courageous brands connect better. Bank of Commerce, we think customers. Nescafe Ready to Drink. Get back, get up with Nescafe Ready to Drink. Pure Gold. Sa Pure Gold, always panalo. Event venue partner, Philippine Arena. Co-presented by DICT, eGovPH, elevating convenience to government experience. Download eGovPH from App Store and Google Play Store now. PhilPower Group and Marketing Corporation. Sponsored by Vida Skincare, Neozep Z Plus Forte, The Farm at San Benito, Lazada, and Magnolia Chicken Templados. Mga katiwalian at panggugoyo sa mga tao ngayong 2024, muli nating balikan. Pagbabalik tanaw sa isang taong pagtulong at pagresponde ng programa. Tutukan. Paano maiwasan ang mga aberya sa pagdiriwang ng bagong taon? Ilang eksperto may paalala. Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi, ito ang Responde, Mata ng Mamamayan. Let's live together. Sunday 25. Sunday 25. Nagbabalik ang mata ng Agila International at sa pagpapatuloy po ng ating mga balita ngayong gabi. Noong Miyerkules, 12 ng migrants ang isinalba ng Spanish Coast Guard sa baybayin ng Canary Islands. Alamin natin ang detalye mula kay Leo Velasco. Hindi bababa sa 5 bangkang kahoy ang nasumpungan ng Coast Guards, ilang milya lamang ang layo sa baybayin ng Canary Island. Sakay ng mga itong 60 lalaki at 4 na babae. Ayon sa emergency services, 3 pang bangkang kahoy ang nakita naman sa baybayin ng El Hierro at isa pa na may sakay na 40 migrante ang nakita naman sa baybayin ng isla ng Tenerife. Sa taong ito, nakapagtala na ang Canaries ng pinakamabilis na pagdami ng pagdaong ng mga migrante sa European Union. Ayon sa Interior Ministry ng Spain, noong 15 ng Disyembre, nasa 43,737 mga migrante ang dumaong sa bansa. Yan ay 18.6% na pagtaas kumpara sa parehong peryodo noong isang taon. Leo Velasco para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sa bibihirang pagkakataon ay isang patingang bigla na lamang bumulaga sa isang maliit na bangka sa Estados Unidos. Gabi nang namimingwit si two-time US National Spearfishing Champion Ryan Myers nang bigla na lamang bumulaga sa loob ng bangka ang isang bull shark. Ayon sa salaysay ni Myers, hinabol kasi pala ng pating ang kanilang nahuling isda para ito ay kainin, kaya ito nakapasok sa loob ng bangka. Mapapansin din na nakapasigaw ang isang kasamahan ni Myers dahil sa biglang pagdating ng hindi imbitadong hayop. Ang bull shark ay isa sa big 3 na species ng pating kasamang great white at tiger sharks na nangaatake ng tao. Matapos umeskapo ang higit sa 1,000 mga preso sa bilangguan sa Mozambique ay iniulat ni Police General Commander Bernardino Rafael na umabot na sa 33 katao ang nasawi sa kaguluhan sa Maputo. Kaugnay pa rin ito sa kaguluhan sa Mozambique dahil sa naging eleksyon sa bansa noong buwan ng Oktubre. Nitong Lunes, kinumpirma kasi ng top court ng Mozambique ang pagkapanalo ng partido ng Frelimo sa eleksyon. Mula rito ay sumiklab na ang kabi-kabilang protesta ng oposisyon at ang mga taga-suporta nito bilang hindi pagsang-ayon sa naging resulta ng halalan. Anila may nangyari umanong pandaraya sa national elections ng kanilang bansa. Batay sa inisyal na resulta ng poll
polls, nanguna si Daniel Chapo ang kandidato sa pagkapangulo ng Frelimo laban sa karibal nitong si Venancio Moldanes sa 71% share of votes. Ayon naman sa desisyon ng korte, nanatili pa rin panalo si Chapo sa halalan mula sa porsyento ng boto na 65% mula sa 24% ni Mondlane. Sa Serbia, daang-daang estudyante ang nagprotesta noong Miyerkules laban sa mga batas ng Pangulo ng bansa. Anila ito ang pamumuno nitong dahilan ng train disaster noong isang buwan na kumitil sa 15 katao. Si Leslie Gumarang para sa karagdagang detalye. Daan-daang estudyante ng mga universidad ang nagrally sa Belgrade noong Miyerkules. Tinutulan nila ang mga tuntunin ni Pangulong Aleksandar Vučić at partido nitong Serbian Progressive Party na sinisisi nila na may kagagawa ng trahedya sa isang istasyon ng tren kung saan may 15 katao ang namatay. Noong 1 ng Nobyembre, gumuho ang konkretong alulod ng kagagawa lamang na bubong ng Novi Sad train station. 14 ang agad na namatay at ang isang nasugatan ay nasawi rin makalipas ang ilang oras. Sinisisi ng oposisyon at ng mga grupong pansibiko ang aksidente sa walang kwentang konstruksyon, bungaan niya ng korupsyon at nepotismo. Itinanggi ito ng koalisyon at sinabi ni Vučić na mananagot ang may kagagawa ng trahedya. Hinihingi ng mga estudyante ng Serbia ang paglalathala ng mga dokumento kaugnay ng renobasyon. Nais din nilang mauwi sa prosecution ang mga may kagagawa ng aksidente. Leslie Gumarang. Sada je vreme da vi opravdate naše poverenje. Studenti očekuju od vas da se borite za pravo i pravdu, bez ikakvih političkih korupcionih zloupotreba, jer ste pre svega položili zakletvu nad Ustavom i zakonom Republike Srbije. Para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Isang pasahero ng Southwest Airlines ang naospital matapos itong magbukas ng emergency exit door at umakyat pa sa pakpak ng eroplano. Nangyari ang insidente pasado alas 7 ng gabi sa Louis Armstrong New Orleans International Airport. Ayon sa Sheriff's Office, nagkaroon pala ng mental health emergency ang pasahero dahil hindi nito alam kung nasaan siya. Iniimbestigahan pa rin ng federal authorities ang nasabing insidente. Balik operasyon na po ang Japan Airlines matapos tamaan ito ng cyber attack. Ayon sa lokal na ulat, nagsimula ang pag-atake bandang alas 7:24 ng umaga na naging sanhi ng pagkaantala sa internal at external systems ng airline. Paliwanag ng kumpanya, pansamantala muna nilang pinatay ang router ng airlines na pinaniniwala ang pinagmula ng lahat ng malfunctions. Sa kabila nito ay hindi nagkaroon ng mass cancellations o kaya major disruptions sa mga paliparan sa Japan. Sa tulong po ng makabagong teknolohiya ay nakalikha ang mga researchers ng Imperial College London ng isang smart guide dog para sa mga visually impaired. Kilala ito sa tawag na Shape. Ang smart guide dog na ito ay hindi literal na aso, kundi isang handheld device. Ayon sa Make Sense, ang kumpanyang nag-develop ng Shape, gumagamit ng vibration and haptic technology ang device para matulungan ang mga visually impaired sa kanilang navigation. Naniniwala naman si Spears, isang co-founder ng Make Sense, na makatutulong ang Shape sa mga visually impaired na walang access sa guide dogs. Ang training po kasi para sa isang aso para maging guide dog ay nagkakahalaga ng halos $75,000. Sa kasalukuyan, nasa development stage pa ang Shape kung saan patuloy pa ang pagkalap ng mga data ng mga mananaliksik para ito ay mapahusay pa. Ako, naranasan niyo na po bang dumalo sa pagtuturo ng isang artificial intelligence-driven robot teacher? Malamang ay hindi pa. Pagkakataon na po ninyo ito para makilala si CAPTCHA.
Si CAPTCHA ay isang AI robot teacher sa Wilhelmshaven School sa Germany. Dinevelop ito ng kumpanyang Hidova Research para magturo sa mga estudyante ng ukol sa AI at mga impluensya nito sa lipunan. Higit sa Wilhelmshaven School ay lumabas din sa AI for Good Global Summit na inorganisa ng United Nations CAPTCHA bilang modelo sa mga mag-aaral na sumali sa nasabing aktibidad. Ang paglikha ng Hidova Research kay CAPTCHA ay bahagi sa layunin nito na makapag-develop ng mga humanoid robots na nakalaan para sa social interaction at education. And the game is on dahil mapapanood na po ang unang episode ng Squid Game Season 2. Streaming na po ngayong araw sa Netflix ang karugtong sa serye ng South Korean shock thriller series kung saan mayroon itong 7 episodes para subaybayan ng mga fans. Batay sa synopsis ng serye, iikot ang panibagong istorya 3 taon matapos manalo si player 456 noong first season. Nagbabalik rin sa pag-arte para gampanan ang kanilang original character sa serye sina Lee Jong-jae, Lee Byung-hun, Wi Ha-jun at Gong Yoo. Higit sa kanila ay may mga panibagong cast members na ipakikilala sa mga susunod na episodes ng nasabing palabas. Inaasahan namang mas magiging intense ang mga magiging palaro sa bagong season ng Squid Games. Pinasalamatan ni King Charles ang medical staff na nag-alaga sa kanya at sa kanyang manugang na si Princess Kate. Ang taong ito po ay isang pagsubok para sa royal family ng United Kingdom dahil nitong Pebrero ay na-diagnose ng cancer si King Charles. Matapos ang isang buwan, inanunsyo ng Kensington Palace na may cancer at nagki-chemotherapy naman si Princess Kate. I offer special heartfelt thanks to the selfless doctors and nurses who this year have supported me and other members of my family through the uncertainties and anxieties of illness, and have helped provide the strength, care, and comfort we have needed. I am deeply grateful too to all those who have offered us their own kind words of sympathy and encouragement. Susunod, panibagong ice cave na tagpuan sa China. Brown sugar, tinaguri ang flavor of the year. At abangan ang iba pang mga storya pagdating ni Alma Angeles at ng Mata ng Agila World News. At magbabalik pa rin po ang Mata ng Agila International. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka nang mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa new era, karamay mo kami sa bawat hamon.
Kaya agapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Handa na ba kayo? Kikita ni Mela Jane Veloso at ng Paratang ni dating Pangulong Duterte na bangag natin ang presidente. I think it's the fentanyl. Ang paratang ni dating Pangulong Duterte isunog ang People's Initiative. Para naman pakialam yung senador o yung miyembro ng Congress sa People's Initiative. Walang gamot sa kakapalan ng mukha mo. Kamara nanawagan ng ceasefire sa Senado. Kaugnay sa issue ng People's Mga tinuturi kong mga kaibigan ay nag-traitor pass. Ito ba yung kinalaman din naman ng Vice Presidente na ibigay? And tendered my resignation as the Secretary of Education effective. Ang dahilan ng kanyang pagdidikil. Sa Indonesia, si dismissed Your Honor, hindi ko po alam. Pagdinig ng Senado sa issue ng sexual abuse. Wala pong katotohanan yung kanilang mga sinabi. Kanya po itong itinanggi ang mga alegasyon lang. Na sa pagdinig ng Senado. I and I alone take full legal, moral responsibility. Pangulong Rodrigo Duterte at si Vice President Sara Pag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Lisa Araneta at si Martin Romales. Yan ay aking papalagan. Handa ka na ba sa 2025? Ang Net 25 Year-End Report. Martes, December 31, alas 8 ng gabi. Dito sa Net 25. Kayo po ba nakapasok na sa loob ng isang ice cave? Well, tara na at ating silipin ang loob ng newly discovered ice cave sa Xizang, China. Noong March 2023, nang una itong nadiskubre ng mga otoridad malapit sa Fayum First Village sa Penba County. Ayon sa lokal na ulat, may sukat ang naturang ice cave na 150 meters long, 6.6 meters tall at 18.2 meters wide. Batay sa mga salaysay ng mga residente doon, kapag dumating ka sa lagusan nito, ay parang nasa labas ka raw ng isang Crystal Palace. Wow! Dahil dito ay maraming turista ang dumadayo sa lugar para makita ang mga ice formations na nabuo sa loob ng kuweba. Idineklara naman po ng Food and Beverage Trends Report na ang brown sugar ang magiging flavor of the year para sa taong 2025. Sa annual report, sinabi ng Flavor Development Company na isang culinary staple ang brown sugar para sa hint of nostalgia nito sa mga pagkain. Anila, hindi puro ang pagkaka-extract ng brown sugar para maalis ang mga molasses nito at mapanatili ang natural sweetness, deep taste, and moist texture ng nasabing asukal. Naging popular na sangkap din ang brown sugar sa mga lutuin at bilang culinary ingredient mula sa baking, sauces, beverages at iba pa. Paliwanag naman ng kumpanyang ang annual result para sa Flavor of the Year ay hindi lamang idinidikta ng trend kundi sa benepisyong matatanggap ng isa mula sa nasabing pagkain. Sarap. Makakatakam naman yan, Nina. Uy, Rikki, Yes. in case na nagtataka yung ating mga taga-subaybay na loyal sa atin, kung bakit mamuti-muti. Parang Cream naman ang siya. ating mga suot, Oo. diba? Ngayong gabi, hindi po ito nagkataon lang or hindi sadya, kundi parang paalala na rin po sa ating mga manonood na. Yes. Ayan, ang mga ospital po natin ay naka-white code. Ayan. Ano ibig po sabihin ng white code? White. Code white, oo. Naka-code white sila. Kasi nga po, tayo ay, itong inumpisa na to, ngayong Disyembre at tatagal up to next year. Bilang paalala po, tayo na mag-ingat. Huwag na po tayo gumamit ng mga paputok sa pagsalubong ng bagong taon. Halimbawa, pumunta na lang sila sa Philippine Arena. Oo, tama. Dahil doon, meron po tayong mga profesional na magpapailaw sa ating mga kalangitan para sa best
fireworks display sa buong Pilipinas. Ayan. Tama. So, abang niya ilang araw na lang, di ba? Or, sabi nga natin kanina, may mga tambol naman. Busina ng sasakyan. Ang importante naman ay tayo ay maging masigla sa pagsalubong sa bagong taon. Ayan. Yun. Pero ayan po, kung sakasakali, nga naman ang aksidente, mga bagay na hindi naman natin sadya o hindi natin may iwasan. Sakasakali po mangyari ang mga sakuna, paalala lang po na ang mga ospital po ay naka-code white. Ibig sabihin, ready po silang rumesponde sa mga pagkakataong meron po sa ating pamilya na nasakuna o kaya naging biktima ng mga, ayan nga, yung mga injuries na dahil sa mga fireworks. Hindi po may iwasan ngayong kapanahunan ng mahabang holiday break. Ayun. So, ayan lang po, paalala. Sabi nga ng kasabihan, ang paalaala'y gamot. Ayun, O, prevention diba? Sana is nga, cure. mas mabuti ng walang gagamutin. Ay, mas maganda. Diba? Maganda. Dahil sabi nga, halimbawa, ikaw ay maputulan ng daliri, hindi naman mabibili yan sa palengke. Tama, 'di ba? Sana meron, ano? Diba? Baka magbaon ako ng extra. Kaya nga. So, again po, paalala po natin sa ating mga kababayan, lalo na Nina, ang binalita natin kanina, usually mga bata ang nagiging biktima. So, sa mga magulang din, bantayan din po natin ang ating mga anak at mag-set tayo ng magandang ehemplo sa kanila. Kung nakikita nilang tatay at nanay na nagpapaputok, di ba, ng mga firecrackers and firecrackers, talaga namang gagayahin niya ng mga bata. Kaya again, pumunta na po kayo sa Philippine Arena sa December 31 para sa best fireworks display sa Yan ang mainam buong nilang Pilipinas. gawin. Kasi At doon pwede ka talaga pa official ang display noon. At syempre, yan po ay talagang pinaghandaan. Yes. Yan po ay talagang ginastusan. After all, diba, what has been this year is really worth celebrating, diba? The Yes. gift of life at lahat po ng mga biyayang natanggap po natin sa araw-araw. Isipin mo, At malay Rikki, mo, Nina. 365 days yun. Diba? Mali mo, Nina, magkaroon pa sila ng additional biyaya dahil mamimigay Ay, na oo. limpak na papremyo. Tsaka gusto ang ko man, Net hindi tayo pwede 25. sumali doon sa, ano yun, yung sa Agila. Oo, Kailangan diba? timingan, abangan mo yung Agila na lalabas sa TV. Oo. Tsaka may mga coaching ipamimigay. Nandun Naku, po sa labas. makasali nga tayo, Nina. Bilang ebidensya po na totoo yan, nakaparada po dyan sa labas. Pwede ninyong daanan at i-admire at malay mo, di ba? Pangarapin mo na rin na mapanalo. Basta ano tayo, sabay tayo manood, Nina niya. Oo. Kala ko sabay tayong pwede ba- sasali. Oo nga, sabay tayo manood para makapicture tayo. Tama, o, diba? magsi-selfie tayo. Mag-ano with tayo, Agila. mag-time sharing tayo. Oo, di ba? Man lang para magsilbing inspirasyon. Hindi man kami magkaroon ng chance manalo. Eh, yung makita nyo man lang na, uy, nagagawa, parang gusto kong gayahin. Diba? So, yan, paalala lang po muli. At saka syempre sa ating pasasalamat na rin sa ating mga medical health workers and frontliners. Dahil alam po namin na kayo ay talagang lubusan nagsasakripisyo para sa bayan. Yan, salamat po sa inyo. Sana ay wala kayo masyadong pasyente sa darating na December 31 up to January 1. At tandaan po ha, narito kami ni Nina para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Muli ako po si Rikki Mathay. Ako si Nina Rikki Alagao Flores. Ito po ang Mata ng Agila International. Para naman po sa iba pang mga balitang nanggaling din sa iba't ibang panig ng mundo, punta po tayo kay Alma Angeles para sa Mata ng Agila World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Rikki. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles for Net25 World News. On tonight's headlines. Japan Airlines has announced that a system failure that began this morning has been resolved. South Korea's main opposition party said it will introduce a bill to impeach acting President Han Duck-soo today and hold a vote on Friday. As we reported yesterday, a tragic plane crash in Kazakhstan left many people feared dead. And today, we have new developments in this story. And the news starts now. Japan Airlines has announced that a system failure that began this morning has been resolved. The airline confirmed the failure was caused by a cyber attack. However, JAL says no customer data was compromised and no viruses were detected.
Ticket sales, which were temporarily suspended, have now resumed. The attack began shortly before 7:30 this morning, impacting both domestic and international flights. JAL has apologized to customers for the inconvenience caused. The airline emphasizes that flight safety was not affected. Officials suspect the attack may have been a DDoS attack where a massive volume of data overwhelms systems, making them inaccessible. As we reported yesterday, a tragic plane crash in Kazakhstan left many people feared dead. And today, we have new developments in this story. Take a look. With many feared dead. An eyewitness video shows the moment a passenger plane crashes in Kazakhstan on Wednesday. With many feared dead. Kazakh authorities said 62 passengers and 5 crew were on board the plane, which was operated by Azerbaijan Airlines. At least 32 people were rescued, they said, and survivors, including 2 children, were being treated at a nearby hospital. The plane had flown hundreds of miles off its scheduled route to crash on the opposite shore of the Caspian Sea, close to the city of Aktau, Kazakhstan. Russia's aviation watchdog said a bird strike may have forced the pilot to land. Officials did not immediately explain why it had crossed the sea, but the crash came shortly after drone strikes hit southern Russia. Drone activity has shut airports in the area in the past, and at least one airport there was closed on Wednesday morning. Azerbaijan Airlines said the Embraer 190 jet was flying from Baku to Grozny, the capital of the Chechnya. South Korea's main opposition party said it will introduce a bill to impeach acting President Han Duck-soo today and hold a vote on Friday, in a move that could deepen the country's constitutional crisis triggered by former President Yoon Suk-yeol's short-lived martial law. Now, the opposition Democratic Party had threatened to impeach Han if he didn't immediately appoint 3 justices to fill the vacancies at the Constitutional Court. Prime Minister Han Duck-soo officially announced that he would not appoint a Constitutional Court judge, which is his constitutional duty. His statement effectively acknowledges himself not as an acting figure of authority, but as an acting authority of treason. Parliament had voted in favor of 3 nominees on Thursday, but they have yet to be formally appointed by Han. Han said earlier that he will not appoint the justices until political parties reach an agreement on the appointments. According to him, to do so without political consensus will harm constitutional order. It has become clear that Prime Minister Han Duck-soo does not have the qualifications as acting president or the will to safeguard the Constitution. The Democratic Party will immediately propose an impeachment motion against Prime Minister Han Duck-soo and report it to the plenary session today. If Han is impeached, the finance minister will assume the acting presidency. The Democratic Party has majority control of parliament, but there is disagreement between the parties and some constitutional scholars over whether a simple majority or a 2/3 vote is needed to impeach the acting president. And as we've been reporting this past few weeks, South Korea is facing political uncertainty after the National Assembly impeached President Yoon Suk-yeol on December 14. And this came just days after his controversial declaration of martial law, which was quickly rescinded. Han Duck-soo, the acting president, will lead the country while the Constitutional Court determines whether the impeachment is constitutional. The decision could have far-reaching implications as the country heads into 2025 with questions about its political stability and international reputation. Victor Cha, president of the Geopolitics and Foreign Policy Department at CSIS, provided insight into South Korea's political culture. I know for many, they may wonder, like, why does this happen all the time in Korea? Like, why, this is the 3rd president who's been impeached, right? One of Roh Moo-hyun was impeached and reinstated. Park Geun-hye, as we all know, was impeached, and then Constitutional Court ousted her. The fate of Yoon is to be determined. And part of it is this, fight to the death political culture in Korea. But part of it's also structural, right? I mean, single 5-year presidential term,
right? Makes every president vulnerable after a bad midterm election or once they pass the halfway mark in their presidency, all of them are very vulnerable. And then second, as you guys know well, for over 3 decades, only 1/3 of the electorate each defines themselves as progressive or conservative, and the rest are kind of in the middle, undecided or moderate, which means almost every time a president comes into power and they don't have a popular mandate, right? They have maybe a little more than 1/3. I mean, right? They win with like 34% of the vote or something. And so that also makes them vulnerable. It doesn't help that Yoon had a leadership style that pissed everybody off. That was clearly the case. But all of these things, a confluence of things, create this situation that we have today. As debate intensify over South Korea's next leader, Timothy Martin from the Wall Street Journal notes the stakes. It's, obviously there's a huge debate internally in the country who's going to be the next leader. Is it going to be opposition head Lee Jae-myung, or does somehow Yoon hold on, or does a conservative take charge? So there's a question mark now. And again, to your point, Ambassador, it's not a great time to have a lack of clarity at the top of the country. I will say, if we end up with a snap election and Lee Jae-myung, the left-leaning Lee Jae-myung becomes president, his policies or his party's policies actually align well with Trump's worldview. While the immediate focus is on domestic policies, Victor Cha warns about the global implications. So obviously there are many things to worry about with regard to this political crisis, but on the foreign policy side, the thing that worries me the most is that regardless of how he was perceived at home, Yoon's foreign policies were widely admired around the world, including in the United States, but also in Europe. Whether it was the trilateral or the supply chain work, the CHIPS 4, or Ukraine, participating in the G7, NATO Indo-Pacific 4. I mean, in general, I think objectively we can say that those policies were widely welcomed around the world at a time when the world was in crisis and they needed countries like Korea, big democracy, 13th largest economy in the world, to step up, right? And that was happening. The concern now is that this impeachment, even if he's ousted from office, would politicize some of those policies. And we saw that initially in the first impeachment motion, you'll all remember, in which they actually singled out his policy towards Japan as an impeachable offense, which, I think doesn't make any sense. They took it out in the second motion. I think they got the message. But still, the way politics are in Korea, one worries that that the successor, if it's a progressive government, would step back from those things, as Jack mentioned, whether it was on Ukraine or on other sorts of issues, and that wouldn't be good for Korea. The leadership vacuum also is huge. I mean, we all think acting President Han is a good person, a supreme technocrat, completely apolitical, had worked for both sides, right, progressives and conservatives, but like Donald Trump is not going to meet him. Right? Donald Trump is not going to meet him. He's not going to be the future leader of the party, and all of it's going to have to be done through, the foreign minister or through the national security advisor. But that's not going to work with a Trump administration. With the country divided and a constitutional court decision pending, all eyes are on South Korea as it navigates this period of political turmoil. Will it emerge with renewed stability, or will uncertainty continue to shape its path in the coming year? Well, this is a story we'll continue to follow closely, but for now, the fate of South Korea's presidency hangs in the balance. Taiwan's presidential office conducted its first ever tabletop exercise simulating a military escalation with China. Several officials briefed on the matter said at a time when the island is facing renewed Chinese military threats. Dozens of central and local government agencies as well as civil groups participated in the 3-hour exercise today, according to sources who requested anonymity due to the sensitivity of the matter. China has in recent years stepped up military threats, including the large massing of naval forces this month and daily military activities close to democratically governed Taiwan, which Beijing claims as its own over Taipei's rejection.
The war game held inside the presidential office in Taipei was led by Vice President Xiao Bim Kim and National Security Council Secretary General Joseph Wu. The officials familiar with the meeting told Reuters the exercise simulated scenarios including China's high-intensity gray zone warfare, as well as when the island is on the verge of conflict, to test response readiness by Taiwan government offices and civil society, according to a security official familiar with this matter. Responding to the war game held earlier in the day, President Lai Ching-te said Taiwan is racing against time to build up its capacity to counter disasters and boost deterrence against an invading enemy. He said the peace and stability in the first island chain is being collectively challenged by authoritarian states. Lai was quoted as saying in a statement from his office, although he didn't name any specific country. The first island chain is a collection of archipelagos running roughly from Indonesia in an arc northeast to Japan, encompassing the South China Sea and East China Sea. The rise and fall of Detroit serves as a stark reminder of the cyclical nature of the automotive industry. Once the world's richest city fueled by the dominance of American automakers, Detroit's fortunes dramatically reversed as European competitors surge ahead. Now this led to job losses, urban decay, and a painful restructuring of the industry. Now we stand on the precipice of another seismic shift, the electric vehicle revolution. While the US and China initially led the charge, China has rapidly gained a commanding lead. They dominate battery production, securing critical mineral supplies, and heavily subsidizing their domestic EV manufacturers. This has created a significant advantage, with most EV makers reliant on Chinese-made batteries. The West, initially slow to react, has begun to implement countermeasures. Tariffs on Chinese EVs have been imposed by the US and EU, aiming to level the playing field. While these measures have had some impact, they're not a long-term solution. The rise of the Honda-Nissan alliance presents a potential counterweight to China's dominance, but the competition remains fierce. There is a rise of Chinese power and emerging forces, and the structure of the automobile industry is changing. What this means is that I believe that the value itself in terms of automobiles and mobility will change. Consumer demand for affordable and efficient EVs will ultimately drive the market, regardless of political considerations. To ensure a competitive future, governments must prioritize investments in domestic EV manufacturing and research. Allowing China to monopolize the EV market would have profound economic and geopolitical consequences. Meanwhile, in South America, Brazilian authorities have halted the construction of a factory for a Chinese electric vehicle giant, the BYD. This after rescuing 163 workers found living in slave-like conditions. The incident occurred in Bahia State in Brazil's northeast, where BYD is building its first electric vehicle plant outside Asia. Brazilian labor prosecutors reported on Monday that the 163 Chinese nationals were hired by another firm in China and brought to Brazil irregularly. They worked excessive hours, sometimes 7 days a week, in clear violation of Brazilian labor laws. According to officials, the workers endured harsh conditions. They slept on beds without mattresses, shared one bathroom among 30 people, and faced a lack of water and toilet paper. They were forced to wake up as early as 4 a.m. to prepare for work and had no cabinets or kitchen space, storing food in unsanitary conditions. The workers also had their passports and salaries withheld. In addition to the degrading conditions, the situation constitutes forced labor due to several indicators found during the inspections. The workers were required to pay a deposit, had 60% of their wages withheld, and faced excessive costs for terminating their contracts. Their passports were withheld by the company. In response, BYD stated it does not tolerate violations of Brazilian law or human dignity. The company has terminated its contract with the construction firm involved and moved the workers to hotels. Volkswagen
announced sweeping changes to its German operations, including more than 35,000 future job cuts and sharp capacity reductions in a last-gap deal between Europe's top car maker and unions to avert mass strikes. Union leaders hailed the agreement as a miracle after 70 hours of grueling negotiations, the longest in the company's 87-year history. There would be no immediate site closures or layoffs, and Volkswagen appeared to have backed away from demanding 10% wage cuts. The deal avoiding costly strikes may also provide relief to investors after months of negotiations. Shares rose 2.4% in extended trade. After the deal, they have lost 23% this year. Volkswagen has been in talks with union representatives since September over measures it called necessary for it to compete with cheaper Chinese rivals and handle lackluster demand in Europe and slower than expected adoption of electric vehicles. And the news continues here on Net25. We'll be right back. Feel it? Do you like it? Do you want it? So good! I love it! Okay, then buckle up, put the pedal to the metal, and let's ride. Rev. Is quite as simple as it seems. To understand the world better, we need to take a closer look. Experience knowledge. Tomorrow today. Handa na ba kayo? Parata ni dating Pangulong Duterte. Bangag natin ang presidente. I think it's the fentanyl. Ang parata ni dating Pangulong Duterte isulong ang People's Para Initiative. naman pakialam yung senador o yung miyembro ng People's Initiative. Walang gamot sa kakapalan ng mukha mo. Kamara nanawagan ng ceasefire sa Senado. Kaugnay sa issue ng mga tinuturi kong mga kaibigan ay nag-traitor pass. Ito ba yung kinalaman naman ng Vice Presidente na ibigay? And tendered my resignation as the Secretary of Education effective. Dahilan ng kanyang pagdidikil. Sa Indonesia, si dismissed Your Honor, hindi ko po alam. pagdinig ng Senado sa issue ng sexual abuse. Wala pong katotohanan yung kanilang mga sinabi. Kanya po itong itinanggi ang mga alegasyon lang. Na sa pagdinig ng Senado. I and I alone take full legal, moral responsibility. Pangulong Rodrigo Duterte at si Yung Vice President Sara. Pag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Lisa Araneta at si Martin Romales. Yan ay aking papalagan. Handa ka na ba sa 2025? Ang Net25 Year-End Report. Martes, December 31, alas 8 ng gabi. Dito sa Net25. Hi, we're the Dawn. Please celebrate New Year's Eve with us at the Net25 New Year Countdown. Woo! Yeah. Let's welcome 2025 together with great music. See you there. While Thailand marked the 20th year anniversary of the 2004 Indian Ocean tsunami in southern Panga province today. 62-year-old Thai resident Uray Sirisuk, who lost her then 4-year-old daughter to the tsunami 20 years ago, was among the visitors paying respects. I felt that the waves took my daughter away. I was so mad at it, the sea. I cannot bring myself near it and not even have my feet in the sand. I wouldn't come around here if necessary, never. The sea took my daughter from me. It's very difficult for a mother to live, for their child to be taken from them. On the contrary, it may not be as difficult for a child to lose their mothers.
For a mother to be losing their child is tough. I can never forget it, no matter how many years have passed, until I die. The tsunami on December 26 was triggered by a 9.1 magnitude quake off the coast of Indonesia's Aceh province, sending waves as high as 17.4 meters or 57 feet, slamming into coastlines of Indonesia, Thailand, Sri Lanka, India, and 9 other countries. The global hunger crisis is deepening, with more people facing food insecurity, while the world's wealthiest nations are cutting back on aid. The UN estimates that in 2025, it will be able to assist only 60% of those in need, leaving millions without support. With international donations dwindling, humanitarian agencies are facing tough decisions like cutting food rations. Countries like Germany have reduced their contributions, and the US is expected to follow suit under its incoming leadership. Despite these challenges, aid from a few key donors, primarily the US, Germany, and the European Commission, still makes up the bulk of global assistance, but it's increasingly insufficient. From the birth of op art to the dawn of the internet age, artists found new ways to engage the senses and play with our perception. Electric Dreams celebrates the early innovators of optical, kinetic, programmed, and digital art, who pioneered a new era of immersive sensory installations and automatically generated works. Sarah Alcantara for the report. Before Photoshop filters and AI art generators, pioneers were already laying the foundations of digital creativity, turning primitive computers into tools of imagination. Tate Modern's new exhibition, Electric Dreams, explores the visionaries who blended art and technology in the pre-internet era. Opened last November 28, this groundbreaking showcase spans 4 decades, from the Cold War to the emergence of the World Wide Web. With works by over 70 international artists, it celebrates how creators transformed industrial technology into expressions of beauty and possibility. Loads of young artists are using the tools of digital media to make their work. But what we wanted to do as a museum is to tell the backstory of that tendency and to really look at the pioneers who, before they had the incredible capacity of contemporary computing, were imagining the look of the world we inhabit now. One of the exhibition's highlights is Chicago artist Eduardo Cac's installation featuring the Minitel Francis 1980s proto-internet. This restored network of terminals comes alive with vibrant colors and movements, evoking an online era that feels both distant and familiar. Featuring kinetic sculptures, early computer art, and light-based installations, the exhibition highlights how the digital revolution began in artistic imagination. Here at Tate Modern, in the Electric Dreams exhibition, I have 3 Minitel artworks. Minitel was a terminal that was introduced by France in the beginning of the 80s, when France was on the cutting edge of what we now call the internet. So the Minitel is the internet before the internet before the web. So working online in the 80s was a very different experience if compared to what it feels like today with the cell phone and satellites and all of that. So these works, they move and they change color, and they have a rhythm that is very specific to the Minitel network. And what was interesting is that instead of the viewer having to go to the museum to see the work, because it was online, the work came to the viewer's home. Long before today's AI tech-driven world, these pioneers were already envisioning the future. And I think what's really unique about the show is that we have had kinetic art shows before, and we have had digital art shows before, but we haven't had a show that tries to tell the story of art and technology since the 50s as a whole, and this is the first to do it. Electric Dreams, Art and Technology Before the Internet runs at Tate Modern from November 28, 2024 to June 1, 2025, offering a rare chance to explore the birth of digital art, a time when creativity demanded both vision and ingenuity. Reporting from London, United Kingdom, this is Sarah Alcantara for Net25 World News.
And that's it for tonight's broadcast. For everyone here on Net 25, I'm Alma Angeles. Thank you for joining us. Good night.